So, eto po, ladies and gentlemen, eto na yung sinasabi ko ng business opportunity na pwede natin mapagtulong-tulungan sa panahon ng pandemic. Okay, eto po yung opportunity ng TokTok. Okay, so, ano ba itong TokTok na to? Malalaman po natin maya-maya lang. Alright. So, ladies and gentlemen, alam naman natin na hanggang ngayon, mag-iisang taon na po tayong nasa pandemic. Tama ba? Yeah. Naalala po ninyo, March 13 ata nung nag-start, o no, March 12 nung nag-start ang lockdown ng iba't ibang bansa. Tama ba? So, ladies and gentlemen, mag-iisang taon na tayong nakikipagbuno, nakikipaglaban, okay, kay COVID-19, okay? Sabihin natin kay kamatayan. Kasi nga talagang hindi talaga natin alam at to tell you honestly, ladies and gentlemen, hindi po biro ang COVID-19. Talagang nakikipagpatintero ka kay kamatayan kung hindi ka nagsusuot ng mask, tama ba? Kung hindi ka nagso-social distancing, okay? Anyway, mukhang tayong mga Pilipino ay mabilis makapag-adapt at tayo po ay naka-adapt na. At parang wala na ng pandemic sa mga Pilipino, correct? Anyway, ingat-ingat pa rin po tayo. So, marami po naapektuhan ng ating pandaigdigang pandemic na to o yung COVID-19. So, of course, isa ka doon, isa tayo doon, lahat tayo naapektuhan nito. At kaya lang, since tayo po ay mga Pilipino, eh madali tayong mag-adapt. Tama ba? Yan ang maganda sa mga Pilipino, madaling mag-adapt. And of course, nakakalungkot na talagang marami pong mga negosyo ang nalulugi. Marami negosyo nagsasara. Baka isa na yan sa yung kumpanyang pinapasukan mo dati, okay? Or baka isa yan yung negosyo mo dati, okay, na nagsara na. Or magsasara pa lang. Kapatid, ladies and gentlemen, wala pong nakaligtas dito po sa pandemic na to. Lahat po affected, okay? Not unless mayaman ka. Pero yung mga mayaman, affected din po yung mga business po nila, correct? So, ang daming nagsasara, ang daming nalulugi, nagsasara, at maraming magsasara pa. Maraming nalulugi at marami talagang humina. Let's face it, karamihan ng mga negosyo humina, maliban sa company natin. Okay, ang daming nawalan ng trabaho, lalo ng mga daily wage earners na talagang hanap buhay po sa pang-araw-araw na kung saan pag hindi sila naghanap buhay sa araw-araw o sa isang araw, hindi na sila kakain. Mga daily wage earners. Okay? So, dami na apektuhan yan. And, mostly mga Pilipino, 80% of Filipinos in the Philippines ay affected nung nag-lockdown. Tama? Correct. Now, isa po sa mga naapektuhan dito, yung mga libo-libo nating mga OFWs or mga kakilala natin, kamag-anak natin, o kapamilya nating OFWs na nawalan po talaga ng pagkakitaan, nawalan ng trabaho. Tama ba? And walang Pilipino na walang kamag-anak na OFW. Tama? Pansinin nyo, lahat ng Pilipino may kamag-anak na OFW. Not unless ikaw po yung nakatira sa bundok na Pilipino, okay? Pero karamihan, may mga nakapag-abroad na rin po ng mga ganon. Mga kapatid, isa po sa mga greatly affected itong mga libo-libo talagang mga OFWs na kung saan pag-uwi po nila ngayon talagang dala-dala yung lungkot, dala-dala yung pighati na kung saan alam nila wala na silang babalik ang negosyo or wala silang babalikang kumpanya, walang babalikang trabaho. Nakakalungkot, tama ba? Sila pa naman yung mga unsung heroes natin na kung saan nakakatulong po sa economy ng ating bansa. Kaya nga, I salute po yung ating sa OWWA at sa government natin. Talagang pagdating mo sa Pilipinas ngayong COVID, ano, empleyado or OFW ka, special ka kasi talagang libre po lahat talaga. Okay? Kapag ikaw ay na-quarantine. At wala kang babayaran talaga literally. So, I salute the government, pero kapatid, nakakalungkot talaga ang mga nangyari sa mga OFW. Lalo na yung mga hindi pa tapos yung contract. Ano pa? Lalo na yung hindi pa bayad sa utang. Nakakalungkot, di ba? Lalo na hindi pa sapat yung ipon. Paano na? Alright? But anyway, let's face it, lahat affected. Hindi lang mga Pilipino, pati mga tao sa iba't ibang bansa. O mga OFW ng iba't ibang bansa. Kasi, maski nandito po ako sa Dubai ngayon, nakikita pa rin natin yung lungkot at saka paghina ng negosyo dito dahil sa panahon ng pandemic. Okay? So maraming negosyo naman ang lumakas. Take note ha. Kung may mga na humina, may mga nagsara, at may mga lumakas naman na negosyo sa panahon ng pandemic. Eh, ito yung nakakagulat at nakaka tuwang pag-usapan kasi meron palang mga negosyong lumakas sa panahon ng pandemic. So, ano po ito? Ito po yung mga negosyong may kinalaman sa pagkain. Kasi bakit? Lockdown man, kailangan pa rin kumain ng tao. Correct, di ba? Kaya nga po, itong mga distributors po ng mga pagkain na to, ng mga pangangailangan natin, okay? Eh, ito po yung mga lumakas lalo. Ito sila. Di ba? Ngayon nyo lang siguro nalaman na talagang ito po yung namayagpag. Itong mga negosyo na to, namayagpag. At ito po yung mga pinilahan natin. Wala tayong choice kundi pumila talaga dyan para makakuha lang ng daily supplies natin. Na kadalasan dati, eh halos wala ka nang mabili. Relate? Oo. So kung ikaw isa sa mga pumila dyan, nakaka-relate ka. Okay? At inis na inis ka. Pero at least ngayon, nakaka-recover na lahat. At sana wala nang lockdown. Pero may nagbabadya pa rin atang lockdown. But anyway, let's hope for the best and let's pray na talagang mawala na po yung COVID-19 para maging normal na yung buhay natin. Tama? Now, ladies and gentlemen, itong mga to, negosyo na to, lalo silang lumakas sa panahon ng pandemic. Okay? Ano pa kaya ang negosyong lumakas? Ito pa, ang negosyo na may kinalaman sa health. Lahat ng negosyo may kinalaman sa health. Kanina pagkain, ngayon health naman. In fact, even nga yung saging, kung naalala nyo, saging daw nakakatanggal ng COVID. No? Eh, nabenta yung mga saging. Siguro may nag-isip nito, mukhang matuwa lang benta ng saging ko. Ha? Ibalita ko kaya na nakakatanggal ng or nakakatulong ang saging sa pagtanggal ng COVID, pag-iwas ng COVID. Kaya yun, lumakas ang mga saging. So anyway, anything to do with health, anything to do with the immune system, booster na tinatawag, eh talaga lumakas. Even nga yung vitamin C po na masakit sa tiyan, yung nakakaangasim ng sikmura, nabenta pa rin eh, na out of stock pa rin eh. Bakit kaya? Kasi nga, anything to do with health, immune system, eh talagang lumakas po yan. At of course, not to mention, ito pong mga distributors nito. Ito po yung talaga yung mga namamayagpag din, maliban po sa mga groceries na nakita natin kanina. Ito rin po. Bakit? Eh karamihan po nito, hindi lang po gamot ang mga binibenta, pati rin mga personal things natin na kailangan, personal needs natin na kailangan, di ba? So, meron din pagkain dito. Take note, may pagkain kaya lalo silang lumakas. At ilan po yun? Mapinilahan din yan. Totoo. Pinilahan din po ang mga negosyong yan. Kaya nga, kung ikaw, ang negosyo mo ay related dito nako, sigurado ko, lumakas ka at lumakas ang negosyo mo. Correct? Now, ladies and gentlemen, maliban sa pagkain, maliban sa gamot, ano pa yung lumakas na negosyo? Eto. Okay, delivery service. Tama? Delivery service po. Ang nako, napapanahon ngayon at napakagandang negosyong tignan at pasukan kung ikaw ay gustong magnegosyo. Kasi maliban sa pagkain at saka gamot, lumakas din po ito. Kasi bakit? Hindi aabot yung gamot at pagkain sa kliyente kung hindi sa kanila. Tama ba? Mga nagdi-deliver, mga nagmumotor, mga nakaban, mga... Oh, grabe. Yan yung in-demand ngayon na negosyo. Delivery service. In fact, sa mga maunlad na bansa gaya ng Dubai, okay, Abu Dhabi at iba pang mga bansa sa UK at sa delivery service inaasahan. Totoo. Delivery service po ang inaasahan sa ngayon lalo na sa panahon ng pandemic. Tama? In fact, sa totoo lang lumipas po yung Pasko, New Year at mga okasyon, umasa tayo dito sa mga delivery man na to. Tama? Delivery service na to. Kaya napansin nyo at take note, hindi ito mawawala. Hindi mawawala ang negosyong ito maski mawala yung pandemic. Bakit? Kasi nasanay na tayo magpa-deliver. Nasanay na po tayong gamitin itong services na to at hindi na tayo babalik sa old age na tayo pa magdadala ng mga items na yan sa mga kliyente natin. Tama? Kasi mas marami pa tayong magagawa. Sa mga maunlad na bansa, lumalakas na po ito dati pa. At lalong lumakas po sa panahon ng pandemic. And I believe sa Pilipinas, ganun din po mangyayari. Malakas na to at lalo pang lalakas to after pandemic. Why? Kasi ang tao sanay na. Sanay nang magpa-deliver. Kasi bakit? Lahat ngayon pinapa-deliver na. Totoo. Lahat po ngayon pinapa-deliver na. Ano yan? Mga pagkain. Nako, pinapa-deliver yan. Agree with me? Yes. Nako, mga binibili mo sa palengke, nako, ipapa-deliver mo na rin yan. At take note, yung mga paborito mong kainan o mga restaurant o mga recipe sa mga potahe na gusto mong kainin, nako, instead na ikaw magluto, minsan pumapalpak, ipa-deliver mo na lang. Nasabi ko nga sa inyo, di ba? New Year, Christmas, New Year, nako, hindi na po nagluto si Mrs. Nagpa-deliver na lang po kami. Hindi pa siya napagod. Tama ba? So, nasave pa yung moment, di ba? Ladies and gentlemen, may enjoy mo pa yung pagkain. Even po yung kape na paborito mo o chai na paborito mo, ipa-deliver mo na lang yan. Totoo, ang pangit nga yung kumain sa restaurant eh. Kasi, lalo na sa Pilipinas, paghihiwalayin kayo, isipin mo magkasama kayo sa bahay, maghapon magdamag, tapos kakain ka sa restaurant, paghihiwalayin kayo. Social distancing daw. Nasa ng hustisya, di ba? Parang yung ano, pag inayos mo yung batas ng classroom nyo, eh, pwede ka nang lumabas, hindi pa rin eh. Kasi social distancing pa rin. Kaya ang pangin po, instead na kumain ka sa labas, sa restaurant, ipa-deliver mo na lang. May enjoy pa ng family mo. Correct? Yes, nakaka-relate po kayo dyan. Now, ladies and gentlemen, hindi lang po pagkain, pati sapatos po pinapa-deliver, pati mga gadget, at pati mga kailangan sa bahay, as in panlinis, dinideliver na yan. Dito ka tubig, dinideliver eh. So, mga documents na dapat mong ibigay or dalhin, ako, pa-deliver mo na lang din yan. Tama? At not to mention, yung mga nakakahiligan ngayon ng mga tito, tita natin, mga plantitos and plantitas, talagang halaman ay pinapa-deliver na rin. Ang laki po ng kitaan dito sa mga halaman na to. Imagine mo, yung hindi pinapansing halaman, may halaga pala yan. Tama, no? At take note, pinapa-deliver na din yan. So, ladies and gentlemen, we can conclude na ito pong delivery service ang kailangan natin sa panahon ngayon. Tama ba? And we can conclude na ito yung napapanahong negosyo at ito yung number one ngayon. Hindi lang number one at magiging number one pat mamamayagpag pa sa mahabang panahon. Kasi bakit? Ito po yung napakagandang opportunity o negosyo na talagang naman hindi mawawala sa uso. Tama? Kasi nag-iiba na yung lifestyle po natin eh. Umaasenso na ang Pilipinas eh. So, ang Pilipinas, pag natapos po yung mga highway-highway na yan, mga skyway-skyway na yan, na nagdudugtong sa north, south, nako! Lalong bibilis ang komersyo sa atin o negosyo sa atin. At take note, okay? Lalo tayong mabibisi at lalo nating kailangan ang delivery service. Tama? Yes. Now, ang tanong, maganda ang negosyo na yan. Tama? Maganda, pasukan ang negosyong ganyan. Kasi, timing is everything. Correct? At take note, kung maganda negosyo na yan, sigurado ko maganda rin ang kitaan. Diba? So, magkano kaya ang kinikita ng isang traditional na delivery service operator na siya yung may-ari ng kumpanya? Okay? Magkano? Naku, tumataging-ting po pala na 20% yan at pwede pala siyang kumita ng 1.8 million pesos per month. So, sa paanong paraan? Ito po, simple computation. Kunyari, merong 100 riders itong operator na to o may-ari ng delivery service na to na traditional. Ano? So, every delivery, eh, may bayad po yan. So, sabihin natin 150 pesos ang bayad sa bawat delivery fee. I-multiply natin ng 20 deliveries per day ang bawat isang riders. Yung 100 na yan, 20 deliveries per day. Naku, i-multiply po pala ng 20% yan. Naku, kikita po siya ng 60,000 pesos per day. And in 1 month, 1.8 million pesos. Wow, di ba? Grabe, di ba? So ladies and gentlemen, eto po ang negosyong talagang everyday milyonaryo ka. Ay, everyday. Every month milyonaryo ka sa 100 riders lang. Eh, what if hindi lang 100 yung riders mo? In fact, okay, yung mga riders po ng mga existing ngayon, may mga 30,000, 20,000, tama? Eh, ito 100 lang eh. See? So, na-imagine nyo na po kung gaano kalaki po yung kitaan sa negosyong ito. Kapatid, ladies and gentlemen, ito yung napakagandang kitaan at napakagandang negosyo na gawin natin. Kaya lang, etong tanong, maganda ang kitaan. Maganda ang negosyo, napapanahon. Pero bakit ko konti ang nagtatayo nito? Yun ang tanong. Bakit ko konti nagtatayo nito? At kadalasan, ang nagtatayo, foreigners. Oh, yung mga delivery service sa Pilipinas ngayon, foreigners ang mga may-ari. Maliban po sa i-introduce ko sa inyo. Oh, di ba? So ladies and gentlemen, kaya nito po kahirap kasi ang magtayo ng isang delivery service na traditional. Kailangan mo po ng mga at least 50 million, ano? Sa software and development pa lang. And not to mention yung maintenance mo yearly. Maabot po ng mga 15 million po yan. Ganyan po kataas o kalaki yung puhunan na kailangan. And not to mention yung opisinang rerentahan mo at mga empleyadong magmamanage nito at magpapaandar nito. Tama? And yung mga business permits, ang tawag dyan, mga operational expenses na monthly mong babayaran. Take note ha, monthly babayaran yan, fix yan, o dumadagdag pa yan, o lumalaki pa yan. Monthly. Ako grabe. Yan ang pumapatay karamihan po sa mga negosyo. Kaya ladies and gentlemen, maganda ang kitaan, maganda ang negosyo. Nako, pero bakit ko konti ang nagtatayo nito at karamihan foreigner? It's because sa hirap po ng paggawa at pag-maintain at manage ng negosyong ito. Kaya nga, yun pala. Okay, worry no more, ladies and gentlemen. Maski wala kang milyon, ito na, nasolusyonan na po natin yan. Nasolusyonan na natin yan. So, gusto mo magkaroon ng delivery service business, pero wala kang milyon, ito na po. Huwag kang mag-alala, aarangkada na ang new player, bagong-bago, hot na hot, umaarangkada, kapatid. Okay? Umaarangkada na. Eto na, wala kang milyon, pero meron kang 288,000, all in na. Hindi mo kailangan na ng milyon. Napakaganda, di ba? Matuwa ka na, good news yan. Kasi bakit? Sa napakaliit na halaga, pwede ka nang magkaroon ng delivery service na business na napapanahon. Tama? Now, ladies and gentlemen, introducing TokTok. Ito po yung pangalan ng bagong player sa delivery service sa Pilipinas ngayon. Okay? TokTok, ito po, kumakatok sa inyong pintuan. TokTok, okay? Bakit TokTok? Eh, para may name recall na daw ba? Kasi sa Thailand po, merong isang pampasadang tricycle doon. Okay? Na kung saan, sikat na sikat po yan. Naging sikat po yan sa Thailand. Okay? Kaya may name recall. Yan po kinuha na pangalan. And, of course, ito po yung pinakabago, pinakaunang online franchise operator delivery service. Take note, ha? Hindi po ito traditional. Ito po ay online franchise po ito. Hindi po yung traditional na diniscuss natin kanina na kailangan mo ng million-million. Ito, kailangan mo po dito maliit na halaga lang. Okay? So, ladies and gentlemen, ang kinuha nating brand ambassadors ay sina Mr. Alden Richards and Maine Mendoza. Sila po yung mga brand ambassadors natin na sigurado ko kilalang-kilala nyo sila. Tama? Eh, sino ba naman din nakakilala sa love team na to na sumikat sa pagayon-gayon lamang, di ba? Anyway, ito po naman yung mga founders or people behind this company. Ito po sila. Si Boss Jonathan So, ang ating President and CEO, and si Boss Carlito Macadangdang, ang ating Vice President and CFO. Sila po yung mga batang-bata at saka talagang grabe, multi-awarded na mga negosyante. Take note, multi-award, batang-bata pa sila, pero everything they touch turns into gold. Talagang lahat na itayo nila talagang pumapatok. Kaya itong TokTok sigurado papatok po ito, 'di ba? Pangalan pa lang TokTok pumapatok-patok. All right. Ladies and gentlemen, sila po ang mga batang-batang kasing idaran ng tatin na mga negosyante. Tinatawag sila ngayon business magnates. Bakit? Sila po ay napipicture sa mga magazine katulad ng Stargate People Asia magazine na nabansagan silang the first kings ng Shomai King. Ayan ang Shomai. So anyway, ladies and gentlemen, sila po yung nagbibuild ng empire ngayon. Kaya sumabay ka na, nagbibuild sila ng empire. Ibig sabihin, hindi lang isang kumpanya itatayo ng mga to kasi madami na po silang kumpanya at marami pa sila itatayong kumpanya. Katulad nito, no? TokTok. Hindi dapat nila itatayo ito kaya lang dahil gusto nilang tumulong sa mga tao, dahil gusto nilang tulungan ng maraming mga Pilipino, kapatid, tinayo nila yung TokTok para makatulong sila. Alright? So ang hashtag nga nila is keep helping. Kaya I salute you, Boss Jonathan So and Boss Carlito Macadangdang. Okay, now, how does TokTok works? Balik tayo sa TokTok. Paano ba umaandar yan? Naku, napakasimple po. Ganito po umaandar ang TokTok. Kung ikaw ay negosyante, kung ikaw ay may mga negosyo at kailangan mo ipadala sa mga kliyente mo, may mga items ka, anuman yan, kapatid, ito na ang makakatulong sa'yo. Ito po yung isa sa mga pinakamurang delivery service ngayon. Ang kailangan mo lang, kung may papadala ka, okay, i-book mo lang yan sa ating app. Okay? Sa ating TokTok app. Pag binook mo yan, manonotify yung rider, i-accept ni rider. Pag-accept ni rider, pupuntahan ka na, tatawagan ka na yan. At take note, pagka-pick up yan, diretso, i-deliver na po yung item o yung iyong produkto sa kliyente mo. Ganun kasimple kung paano umandar ang TokTok. Okay? Na supposed to be, ikaw gagawa, So patuloy kailangan mo ng sasakyan mo, van mo or ano, para pan-deliver yan, take note dito, hindi na ikaw gagawa nun. Okay, may gagawa para sa iyo. At a minimal fee. Alright? Ganyan po, umaandar ang TokTok. Okay? Anyway, ang mission and vision ng ating kumpanya na TokTok ay magkaroon ng high quality pick-up and drop-off delivery service sa ating mga Pilipino na nagbabago na yung lifestyle ngayon. Okay? Nagbabago na. Bakit? Sa totoo lang talagang nagbago na ang mga Pilipino. Alright? So, at hindi lang siyempre yung mga Pilipino sa Pilipinas sa mga ikinabang nito, pati pa sa ibang bansa. Kasi bakit? Ladies and gentlemen, okay, dadalhin natin to sa iba't ibang bansa. Yun ang vision ng mga may-ari. Alright? So, pang-international. Now, anyway, instead of millions now, pwede ka na magkaroon, 288,888 lamang. But wait, there's more, ladies and gentlemen. Instead of millions, instead of 288,000, ngayon 58,888 na lang. All in na po kayo. Grab nyo na po yung opportunity at ito po yung inclusions nito. Okay, ang inclusions po ng 58,888 natin ay magkakaroon tayo ng personal delivery link and referral code. Okay? So, sa pamamagitan kikita ka. And then, magkakaroon ka ng operators portal. O, ibig sabihin, yung online account mo, okay? So, mamamanage mo yung negosyo mo online. Take note, ito po ay online, di po ito traditional. Online po ito. Lahat po. Okay? Hindi nagkikita dito pero kumikita. Karamihan, hindi ka nagkikita pero kumikita. Yan kagandahan ng online. Hindi kayo personal nagkikita pero kumikita kayo. Yan ang magandang negosyo. Hindi katulad dati, pag di kayo nagkita-kita, wala nakitaan. Pero dito, kailangan po, ano, na mas maganda, hindi kayo magkita muna kasi para safe kayong lahat. Tama? So, meron din kayong full technical support and online franchise operator training. Libre po yan. Okay? Online din. Hindi po yan pwede magkita. Online din. Okay? And of course, meron kayong customer assistance. Online din. Tawag-tawag lang. Open po yan Monday to Saturday, 6 a.m. to 6 p.m. Yan po yung inclusions ng ating 58,888. Napakaganda po, di ba? Wait. Ladies and gentlemen, there's more. Hindi na pala million, hindi pala 288,000, kundi sa bait ng mga may-ari, hindi na rin 58,888. Ngayon po, 17,888 na lamang po. Okay? Yes, 17,888 na lamang po. Okay? Special holiday promo kasi medyo malamig-lamig pa dito sa UAE. Di ba? At good news, hindi lang po yan TokTok pala. Kasama pa po pala yung mga negosyo nila na Shomai King Express, Boybondat, Mangbox, Potato King, Siopao King, Noodle House, Copper Mask, Ninja Ion, at yung bagong-bago po natin, nako, na UV bottle natin. Grabe. Okay? You want clean water? Nako, kailangan po. Clean and safe water? Nako, mamaya pag-usapan natin yan. Ladies and gentlemen, di lang pala delivery service ang negosyo sa halagang 16,888. Ay, 17,888. sorry. Nagtaas na pala. And take note, don't worry, ladies and gentlemen. Ito po ay promo lamang at magtataas pa rin po ito. Kaya grab nyo na po yung opportunity. Ay grab na yung opportunity hanggat mababa pa. So, hindi lang po delivery service, may i-deliver ka pa. Oh, di ba? At take note, sa mga to, sa mga frozen items natin, di mo na po kailangan mag-stock. Okay? Di mo na po kailangan ng rep, ng freezer. Di mo na kailangan yan kasi online lahat po ito. Pwede kang kumita online lamang. Alright? So, napakaganda nito. I-grab nyo na yung opportunity. So, 17,888 limited time offer lang po ito. Take note. Totoo po sinasabi ng may-ari. Limited time lang po ito at ito po'y natatapos. Oh, di ba? So, ayan. Now, sa package na binili mo na 17,888, kapatid, pwede kang kumita sa tatlong paraan. Okay? Siyempre, maliban dun sa mga frozen items natin na mga online franchise na concept, eh pwede kang kumita through TokTok. Tatlong paraan. Pwede kang kumita ng 3%, okay? Pwede kumita ng 7%, at pwede kumita ng 80%. Nasa sa iyo yan kung alin ang gusto mong piliin dyan. Now, pwede kang kumita ng 3% sa pamamagitan ng pagiging online franchisee. Pwede kang kumita ng 7% sa pamamagitan ng pagiging TokTok operator. Pwede kang kumita ng 80% sa pamamagitan ng pagiging TokTok rider. Kaya, tatlong paraan. Kaya nga, ayan yan. Di ba? Tatlong paraan. Okay. Para kumita ka. So, pwedeng piliin maski alin dyan or pwedeng mong gawin lahat yan sa paanong paraan. Okay? Anyway, pag ikaw po ay bumili ng package natin na 17,888, kapatid, i-encode ka na ng iyong sponsor. Pag na-encode ka ng iyong sponsor, magkakaroon ka ng sponsor's ID or tawag din dyan natin franchise ID number. So ito pong ID na to, minsan letter lang, ay combination of letters and numbers, minsan numbers lang naman. Okay? Numbers lang naman. Depende kung paano mo pinurchase yan. Anyway, all you have to do then is you post, we deliver, you earn. Ganito po ang kumita ng 3%. All you have to do is to share your deliver link. Kaya nga, you post, we deliver, you earn. Or yung referral code mo, i-post mo lang din. Okay? I-post mo lang din. We deliver, you earn. Kapatid, ganyan po kasimple ang kumita ng 3%. I-post mo lamang po yung personal delivery link. Paano naman gumawa ng personal delivery link? Ito po yung pattern o format. Okay? All you have to do is to type https://toktok.ph/delivery/your ID number. Or isang pattern din ito, www.toktok.ph/delivery/your ID number. Now, paano malalaman na tama yung ginawa mo? All you have to do, ikaw mismo, i-copy mo yan, i-paste mo sa browser mo, i-click mo, i-search mo. Pag lumabas dyan, welcome to Rene Ison Delivery Link. Eh, personalized to eh. Nandun yung pangalan mo, tama yung ginawa mo. Pero pag wala yung pangalan mo, nako, baka dapat kailangan mo pong i-check, baka wala yung ID number mo. Okay? So, ganyan lang po kasimple yung paggawa ng delivery link. At kapag yan, kinlik ng kliyente mo o kaibigan mo at nagpa-deliver sila, eto yun. Mapupunta sila sa landing page na to. At pag nagpa-deliver sila, kapatid, successful in delivery, congratulations. Okay? Congratulations. May 3% ka. Ano man ang ginagawa mo, tulog ka man, gising ka man, naliligo ka man, naglalakad ka man, o nasa opisina ka man na nagtatrabaho, may 3% na dumadating pumapasok sa account mo. 3%, 3%, 3%. Alright? Yan po ay sa delivery link lamang. Paano naman yung referral code? Ito po yung referral code. Kung may kakilala kang negosyante, okay, negosyante, meron siyang kailangan ipadala sa mga kliyente, meron siyang restaurant na siyempre pag may nag-order, online na ngayon, i-deliver, papa-deliver niya to. O kung may kakilala kang online seller o onliners na talagang kung ano-ano binibenta, mine, may mga pa-mine, mga ganun yung mga kliyente. Nako, kailangan agad dyan i-deliver yan. Eto gawin mo, tawagan mo sila, ganito. Hello friend, alam ko may negosyo ka, gusto kong suportahan yung negosyo mo. Matutuwa yun, sigurado ko. Pag sinabi mong gusto kong suportahan, gusto kong tulungan ka sa negosyo mo, matutuwa yan. May alam ako. Ito, gawin mo ha. Ito yung statement. Ito yung gagamitin mo. Hello, friend. Gusto kitang tulungan sa negosyo mo. May alam akong napakamurang delivery service na makakatulong mo, makakatipid ka dito, malaki matitipid mo sa negosyo mo. Okay? So, i-download mo lang yung app nila, yung TokTok app, at i-fill up mo lang yung dapat fill upan doon. Yung number mo, pangalan mo, okay? At saka yung email address mo. And of course, don't forget itong referral code kasi para umandar siya. Okay, so hindi siya under pag wala ito. O yan, pag nilagay yung referral code, kapatid, congratulations at sinave niya yan, forever na yan sa kanyang cellphone. At every time gamitin niya yan, of course, nandyan yan para gamitin niya para magpa-deliver siya. Every time gamitin niya yan, congratulations, may 3% ka. Wow, ganun kadali po. 3%, 3%, ako uulanin ka ng 3%. And take note, huwag mong mamaliitin yung 3% kasi kapag ang 3% pinagsama-sama po yan, sa loob ng isang buwan, pwede kang kumita ng 27,000. Wow, approximately, pwede kang kumita niyan. Tama ba? So, paano nangyari yan? Ito po, kunyari, meron kang 200 booking per day. 150 pesos na lang per delivery fee. Multiply mo ng 30 days, multiply mo ng 3%, lalabas 27,000. Ganun po, kaganda ito. Maliliit. Parang yung fishball. Fishball. Yung bebenta ng fishball, akala hindi kumikita yan. Alaki na kitaan dyan. Mga 1,000 to 1,500. Everyday, ang kinikita ng mga yan. Ha? Oo, ganun po. Kaya nga, kinatsaga nila yan eh. Yung iba, ayaw nga lang talagang gawin yon kasi nga, nakakahiya kasi nagtitinda lang siya ng fishball. Pero, I tell you ladies and gentlemen, may pera po sa maliliit na bariya-bariya. Okay? Centavos man yan, pero pag madami pinagagalingan ng centavos, malaking pera pa rin yan. Tama? Yes. So, anyway, 27,000. Sabihin natin, o sige, hindi 27,000. Kalahati na lang yan. O, kaya nang isipin ng utak mo, kalahati yan? O, pwede na. Mga 14,500, ano? Or, di ba? Pwede na. 13,000. Kapatid, makakatulong na yan. Maski nga, 1/4 na lang ng 27,000 eh. Mangyari sa'yo, 1/4 na lang. O, kung yun ang kayang isipin ng utak mo, o 1/4 na lang mangyari sa'yo. Tama? 1/4 ng 27,000 is 6,750. Makakatulong ba yung pambayad ng tubig? Kuryente? Bayad ng internet? Bayad sa Netflix? O bayad kay Bombay? Kapatid, makakatulong siya. Tama? So yun. 3% pa lang yan. Eto naman po. Paano naman maging TokTok operator at kumita ng 7%? Ito po, no? Again, pag ito na set up mo, you post, we deliver, you earn. So paano po mag-set up ng at maging TokTok operator? Ito po, no? Pwede kang kumita ng 60,000 pesos per day to. Nasa bahay ka lang. Ay, per day. Per month, nasa bahay ka lang. Okay? So, 6 easy steps. Ina-apply po kasi ito. Ina-apply siya. Ina-applyan, ibig sabihin. Now, ina-applyan po ito, hindi po siya automatic na kapag na-encode ka, automatic operator ka na, hindi po. Okay? So, it's up to you kung gusto mong maging operator or maging online franchisee lang. 6 easy steps. Number 1, punta ka dun sa website natin, toktok.ph. Okay? I-click mo po yung become a TokTok operator. Okay? At malalagay ka sa landing page na to. I-fill upan mo lang po yan. Pagkatapos mong fill upan yan, sinubmit mo, makaka-receive ka ng confirmation na na-receive na nila yung application mo. And then, all you have to do then is step 3, attend ka ng orientation. Ano? Step 4, attend ka ng orientation. At mamili po kayo, no, formal orientation natin, 10 a.m., 1 p.m., and 4 p.m. Take note, every day po yan, Monday to Saturday, 10 a.m., 1 p.m., and 4 p.m. Philippine timing. Philippine time po ito, no? Philippine time. Okay? 10 a.m., 1 p.m., and 4 p.m. Philippine time. Okay, pag ikaw nag-attend na, mga kapatid, ma-approve ka na. Ganun kasimple. Okay? Ganun kasimple. Wala naman disapprove dito, no? Not unless mali yung mga ilagay mo, okay? Ma-disapprove ka. Pero pag kinurek mo, ma-approve ka kaagad. Okay? Now, pag alam mo, malalaman mong approve ka na kung ikaw makaka-receive ng text. Okay? Na-approve ka na. Congratulations. And check your email. So, dapat tama yung email mo, tama yung number mo para ma-receive mo yung credentials mo na tinatawag o yung username and password mo para makapasok ka sa iyong sariling portal. Okay? And then, after that, approve ka na. All you have to do is 2 bagay, operate ka na at mag-start ka na mag-recruit ng iyong mga riders. Okay? So, ito po yung 6 easy steps. Okay? Nasa poster pa nila Maine Mendoza. Kapatid, napakadali niyan. In just 24 hours, pwede kang ma-approvean kung seryosohin mong gawin yung 6 easy steps na to. Okay? So, pag ikaw approve na, okay, at gusto mong makita yung portal mo o yung iyong account, kapatid, eto po, pumunta ka lang sa toktok.ph/operator at pupunta ka sa landing page na to. Okay? Pag napunta ka sa landing page na yan, i-supply mo lang yung username, usually it's your franchise ID number, at yung password na ibibigay ni TokTok. Pag nilagay mo lahat yan at nag-sign in ka, okay, makakapasok ka na sa portal mo. Okay? At dalawang gawin mo, pag nakapasok ka na, mag-recruit ka na ng riders mo at mag-top upload ka na. Okay? So, paano mag-recruit? Paano mag-top up? Pag-usapan natin yan. Paano mo mag-top up? Ganito po yan. I-click mo po yung transactions, tapos top upload, i-guide ka kung paano ka makakapagbayad dyan. Maraming paraan dyan para magbayad. Gusto mo ba real time? O, magbayad ka sa pamamagitan ng yung JC Wallet kung meron ng laman. Gusto mo bang real time din? Hindi gamit ang JC Wallet mo, pwede kayong credit card or debit card. Or kung meron kang GCash, nako, GCash, pwede mong gamitin po yan pang top upload, real time. Kung gusto mo naman, eh di ka nagmamadali. No, 24 hours. Okay? 24 hours, dadating na yung top upload mo pag over-the-counter sa bangko. Over-the-counter. Or banks or non-banks na over-the-counter, 24 hours po yan before dumating yung load mo. Okay? Ayan. So, ganun po kadali. Kasi bakit? Kapag wala kang load, hindi makakabiyahe yung iyong mga riders. So, tuwang-tuwa na yung riders mo, pag may load ka na, maloloadan mo na sila, makaka-receive na sila ng kanilang booking. Kasi pag wala pong load, walang booking na ma-receive yung riders mo. Okay, so magkano naman ang kinikita ng ating operator? Okay, so eto po, 7% po ang kita ng operator. Sa paanong paraan? Ito po yan, formula. Di ba nag-load ka 5,000? Okay, i-divide mo yan ng 20, multiplied by 7. Yan po yung lalabas na load wallet mo. Okay? At ang income po dyan is advanced 7%. Binibigay na po ng company. Ayan po yung computation. 5,000 divided by 0.2 which is 20% multiplied by 7% or 0.07. Lalabas po yan 1,750. Yung 1,750, i-add lang doon sa 5,000 mo, kaya naging 6,750. Alright? Yan po kung paano kumita ng 7%. Okay? Now, balik natin. Ito po yung information ng isang operator. Sa isang account ay maximum riders po, 100. Okay? Slots. Ibig sabihin, active or inactive, yun yung slots na nakalaan sa iyo. Nagamit man yan, kunyari, tanggap ka ng applicants. So, 10 active, 5 inactive, 15 pa rin po yung slot na yun na nagamit na. Kaya piliin nyo lang po yung tama at matinong rider po. Alright, so anyway, ang contract po natin is renewable. Okay, sa pagiging operator, pagiging online franchisee, hindi. Wala siyang kontrata. So yung pagiging operator lang po ang may kontrata. Okay, so and then earn up to 3% sa yung delivery link, maliban po sa 7%, at sa referral code mo, 3% din. Na-discuss natin kanina, alright? And then, tayo po ngayon ay nasa major cities of Luzon. And soon, magiging nationwide na po tayo. And soon, mag-expand tayo sa ibang bansa. Alright, so meron po tayong royalty fee, just like any other franchising, or franchise, meron pong royalty fee yan. At 5% lamang po royalty fee natin. Ibig sabihin, magbabayad tayo ng 5% monthly royalty fee. Sa paano naman? So, accumulation po, na-accumulate ng monthly income mo, babawasan po ng 5%. Example, may kinita kang 10,000. Magkano 5% ng 10,000? It's just 500 pesos. Babalik mo sa company. Okay? Pasasalamat dahil binigyan ka ng chance na makalahok sa ganitong klaseng negosyo nila. Okay? So, nakikinegosyo lang po tayo. Kaya nga, may 5% po. Okay? Pero ang good news dyan, mawawave po yan until June 30, 2021. Ibig sabihin, magbabayad tayo ng franchise fee July 2021 pa lang. Okay? Ayan. So, paano naman maging TokTok rider? Napakasimple po. Pangatlong paraan. Sa pamamagitan ng mga operators, okay, kukunin lang natin sa kanila, okay, yung rider's application link para makapag-apply ka as rider. So, paano yan kinukuha? Saan yan nakukuha? Okay, punta lang po kayo sa dashboard ng iyong portal, and then i-click nyo lang po yung rider's application link. Okay, rider's application link. I-copy nyo lang po yan, i-click nyo po copy. Ayan. And then i-paste nyo dun sa chat nyo o dun sa advertisement nyo o advertise nyo sa Facebook or i-boost nyo sa Facebook para makakuha kayo ng mga riders. Pero mas maganda kung kakilala nyo po yung riders nyo kasi responsibility nyo po yung mga riders nyo. Okay? Now, kapag kinlik niya ng riders mo, dito yun papasok sa TokTok Rider Registration Form. Pag pinilap po nila yan, at take note ha, kailangan po Professional Driver's License o RCR, nakapangalan po sa kanila. Kung hindi naman, kailangan po ng deed of sale. O kung second hand, deed of sale, pwede na yun. Or authorization sa may-ari ng motor na pinapagamit niya sa iyo. And of course, kailangan po natin yung latest NBI clearance. So, importante po na with good moral character at wala pong kaso, yung inyong rider kasi responsibility nyo po yung mga yan, pati yung mga paggawa nila ng mga kabalbalan, okay? So dapat po kikilala natin kasi responsibility natin yung mga riders po natin. Okay? Kapag yan, nag-submit na, congratulations, papasok po sa account niyan. Okay? At kayo po, na operator, ang mag-a-approve sa inyong mga riders. So, okay? Eh, take note ha, kayo po mag-a-approve. Paano po nyo approvean? Punta lang po kayo sa yung accounts. Okay? I-click nyo po yung accounts. And then, click nyo po yung TokTok Rider sub-menu. Dito po yan. At makikita nyo po yung view. I-click nyo po yung view. And then, makikita nyo yung mga binigay niya na mga informations. Kung tama lahat po yan, at legit naman, i-pass nyo na po, approve nyo na po yan. But before that, mas maganda, papaatend niyo po muna siya ng TokTok Riders Training para po alam niya yung ginagawa niya. Baka kasi ultimo hindi siya makalagin, eh, ikaw pa yung i-istorbohin niyan. Tama? Kaya dapat attend siya ng training. Paano malalaman na nag-attend ng training before mo siya approve? Aba, samahan mo. Samahan mo po. Okay? Ayan. So, ladies and gentlemen, i-click mo na yung approve. Alright? approve mo na siya. So pag approve na yan, makaka-receive siya ng congratulatory text. Alright? Congratulatory text. Makaka-receive siya niyan. At pag naka-receive na siya, maka-open na niya yung download na siya ng kanyang TokTok Rider app. Okay? Pag naka-download na yan, ayun na. Makaka-pag-login na siya sa pamamagitan ng credentials na binigay nung TokTok. Okay? Ganun lang po kasimple. At loadan mo na, babiyahin na po yan. Alright? So 80% po ang kinikita ng isang rider. At in major cities of Luzon, doon po tayo po ay maarangkada na. Pero maski na hindi pa tayo nationwide, actually sa Mindanao, Visayas, may bumabiyahe na rin po ng mga riders po natin. Okay, may nauna na sa atin doon, may nagsisimula na hindi pa man ina-announce talagang advanced silang mag-isip. Tama, yan ang maganda, advanced mag-isip. Nagka-create na sila ng booking at may mga riders na po sila. Okay, gawin niyo po yung ginagawa nila. Okay, anyway, ito po yung riders formula, riders income formula. Okay, yung ipapaload nila, anuman, magkano man yon, i-divide natin ng 20%, i-multiply natin ng 80%. Yun po yung rider's income. Ibig sabihin, kung ang load nila is 500, pag inubos nila sa pagbabiyahe, okay, yung 500 na yon, makaka-accumulate sila ng 2,000 pesos. Yan na bang take-home pay nila? Hindi pa po. Kasi po, di ba, nag-advance sila ng load na 500 at binayaran nila sa operator yan in advance. Ima-minus yan. Therefore, ito po yung total nung ma-accumulate nila, 1,500 pesos. So kung yan, masaya na sa 1,500, uuwi na yan. Pero pag hindi pa, aba, babiyahe pa yan. Tama? Yes. So, ladies and gentlemen, yan po yung kitaan ng pagiging TokTok rider. Again, sa halagang binayaran mo na 17,888, kapatid, pwede kang kumita sa TokTok sa tatlong paraan. Sa pamamagitan ng pagiging TokTok franchisee or online franchisee, 3%. Sa pamamagitan ng pagiging TokTok operator, 7%. At pagiging TokTok rider, which is 80%. Ang good news niyan, pwede mong gawin ang tatlong to. Or mamili ka lang sa kanila. Kung ano yun po yung fitted sa'yo or nararapat sa'yo. Or sa tingin mong kaya mong gawin. Alright? So wala pong pilitan yan. Maraming paraan para kumita ka. Not to mention yung ibang mga online franchise concept po natin na Shomai King. Ayan, di ba? So, yung mga Boybondat natin, yung Mangbox natin, tama? Yung mga Shomai and Siopao natin. And the rest of our online franchise na concept. At nandyan din po yung Copper Mask, Ninja Ion, at saka yung bago nating UB copper bottle natin. Drink clean and clean water, so pwede yan 24 hours, talagang malamig yan, and 12 hours na mainit. So ladies and gentlemen, ayan po, sa pamamagitan po nung opportunity na to, pwede nyo pong magawa yung mga bagay na ginagawa nyo dati, hindi naman kailangang ihinto yun, idagdag nyo lang po ito. At take note, ito pong negosyo na to, naka-ready to use na, set up na, even po yung mga posters na kailangan nyo na i-post sa social media para pang-market, ginagawa na po ng company. Kami na po nagpo-provide niyan. Alright? So, sabi nga ni Alden Richards, okay, may ipapadala ka ba? Ipatok-tok mo na yan. So, craving for something, ipatok-tok mo na yan. Pati po itong mga poster na to, ladies and gentlemen, provided po ng company. Kaya yung negosyo, gawa na, set up na, ang kailangan na lang ay patakbuhin mo siya. Alright, so ladies and gentlemen, ito pong TokTok online orientation ay ginagawa natin ng Monday to Saturday, 7 p.m. Philippine time. Okay, 7 p.m. Philippine time. To be followed by TokTok Operator Technical Training Preview